Ano kaya masarap na luto sa tokwa? Halina't sabay-sabay natin alamin. Una, hiwain natin ng pahaba at tamang kapal ang tokwa. Ang tokwa ay masarap at talagang nga naman napakamura. Pagkatapos natin hiwain ay piprituhin natin ito maya-maya lang. Tapusin ko munang hiwain lahat. Lagyan natin ng magic sarap para malasa siya bago natin iprito. Pero pwede namang asin at paminta lang. Maarte lang ako. Iubos lang natin ang isang sachet sa 5 pirasong tokwa. It's prito time! Pakinaan nyo po sobrang lakas eh. Ilagay na natin ang mantika sa kawali. Iubos ko lang tong isang bote. Kapag mainit ng mantika, pwede na natin ilagay ang tokwa. Yung tama lang na magkakasya sa kawali natin. Alam mo naman, ang kawali natin sobrang laki. Hintayin lang natin maluto. Kahit ganito lang pwede no. Partneran mo lang ng suka. Simple pero napakasarap. Pwede na tong ahunin. Hindi na natapos kakaahon na. Ang galing, magic! Tada! Tapos na. Joke lang po. Ang corny na joke. Pagkatapos ay hiwain natin siya ng square na maliit. Hindi naman kailangan pantay-pantay. Kasi mamaya, pare-pareho na sila ng lasa. It's gisa-gisa time! Hiwain lang natin ng maliliit ang bawang. Ilagay na natin ang bawang. Halu-haluin para magpantay ang pagkaluto. Isunod na natin ng sibuyas. Hiwain lang din natin na maliliit. Malapit nyo na bang mahulaan kung anong gagawin natin na luto dito?
Haluin lang natin maigi para hindi masunog at para magpantay ang pagkakaluto. Kung bago ka pa lang sa aking channel, payakap naman. I-click mo lang ang subscribe button at i-hit mo na rin ang bell button para notified ka sa mga bagong upload na video. At kung nag-enjoy ka sa video na to, mag-like, comment, and share ka na rin. Itodo mo na! Pwede na natin ilagay ang 1/4 cup oyster sauce. Two tablespoon water. Three-fourth cup mayonnaise. Pero hindi natin siya ilalagay lahat. Magtitira tayo ng konti. Gagamitin natin yan mamaya. Haluin lang natin hanggang sa ma-well combine ang mayonnaise at ang oyster sauce. At pwede na nating ilagay ang hiniwa natin tokwa. Mahinang-mahina lang ang apoy ko dito para hindi masunog yung ilalim. Konting paminta, konting asin, halu-haluin. Bago pa haluin ang iba. Iko-coat lang natin na mabuti ang tokwa. One tablespoon suka. Or pwede rin kayong gumamit ng kalamansi. Tikman ko muna kung ayos na ba yung alat niya. Pwede na. Magbubukod muna ako para doon sa dalawang maliit ko. Kasi maglalagay na ako ng sili. One-fourth cup siling haba. At ilalagay ko na yung natira kong mayonnaise kanina. Haluin lang natin para ma-well coat ang tokwa. Lagyan ko lang ng 1 kutsarang chili sauce para mas masarap. Wala na kasi kaming labuyo, niluto na. At haluin ng mabuti.
Favorite ko na maghalo na maghalo. Isimmer ko lang siya ng konti. Wala lang, para lang makita nyo na kumukulo. Hindi, joke lang. Para inilagay natin sili, maluto pa ng kaunti. At kumapit siya sa ating tokwa. Tada! Ito na ang ating tokwa sisig. Tofu sisig. Basta sisig siya. Gawin nyo na at napakasarap.